na GT. Pero sana ako kumulan. Hindi mo alam din. May nakita ko lang yung mga brotherhoods. Atrapapins. So, patlang mo na ako. Grabe ang traffic! Buti na lang, hindi ako ng motor. So, one picture yan. Makahirap ako na. Grabe. Bridge na ako. Bridge! Jack, ito nga pala si Sir sa bike shop dito sa kabila. May bandang Bulacan. Nakasalubo ko. Mag-grocery muna ako. Ay, sige po, hintay na lang muna ako dito. Pakahintay na lang ako kasi parating na rin lang yung mga ibang ano. Sige ba? Sige ba? Sige ba, mga ito? Ikaw, nagbibita na pala ako. Ano pa, RV Cycle? Magandang pala eh. Narapak na sa ilo. Ay, parating din. Hello sir. So hindi pa rin nawawala sa kanila yung mga BMX na model. So talagang hindi pa rin natinanggal yung lineups na yun. Kasi dun talaga nagsimula ang GT sa BMX. Kaya heritage nila tuloy-tuloy pa rin.
Nakita ko na. Nakita ko na si Yon. Ayun si Ian. Sup bro? Ano, nagbeka? Ayun! Isang beka? Ayun! Tinatabi ko kasi siya yung specialist eh, nakalayo eh. Well, nagbibig sa dulo. Tinatabi mo. So, mga accessories dito. Mga may makabili ng accessories. So, meron yung mga like Mr. Bid, Bongo, si Spider-Man, yung mga horror, tsaka Dirt Shield. Pwede rin Dirt Shield, ha? Dito na ni si Sir Carlo. Malayo niya pala. Las Vegas, halahala. Si Ian, ang mall. Wala kami dito. Puntay na lang yun. Hindi ko nakita yung bani Sir Carlo. Buti na lang. Buti hindi ka nadaan. Bang bus ba naman yun? Hindi ko nakikita yun sa ano eh. Sa mga site ng ano eh. Laki naman ito. Ano? Ang bihira yun. Kala ko nga print yun eh. Tabla? Grabe yun. Hey, group set yun bro. Tindi. Dekas yan. Dekas ng train for Wilson. Wilson? Big guys Wilson. Sir. Matindi. Nabigla ako. Hindi ako nakakita ang gato. Big guys. Grabe naman yun! Sabi ko yun! Ay, laki! Bro, baba ka nga lang. Para na lang. More scale. Tingin ko bro, tingin. Kamay ko, ulit ito. Ang laking wheel set niya ito. Old technology na siya ni GT. Pero ngayon, nire-engineer nila at saka nire-define nila yung MGS into a more modern and aggressive attack. Kasi nga, nag-iba na yung game ngayon eh. Mas nalumipat na sa enduro yung mga riders. Okay, so pag-usapan muna natin yung pro bike. Isa lang. So, kung sino man makakabali nito, automatic collector's item will get siya. Tapos it's the same exact bike na ginagamit ng GT Factory Racing Team. Yung ginamit ni Martin Mace, ginamit nila Noga Corrid, Winmasters. Mark Moore? podium bike siya. Race proven. Kaya ako sa loob tumama. Tapos, for the first time, nag-carbon si GT sa enduro bikes nila. So, carbon siya. So, ito yung Force Pro. Exact team colorway ito. Yung rear triangle niya is alloy. So, ito yung LTS suspension. Linkage tune suspension. So, they went from a 3-bar to a 4-bar technology. 1, 2, 3, 4. 4-bar technology siya. Tapos, meron silang unique sa kanila, which is the flip chip. Ito yon. So, kung gusto niyo i-adjust yung height ng bike, depende sa terrain na na i-ride nyo, kakalasin nyo lang to, i-flip nyo lang, tapos balik nyo, meron kayong additional 2 to 5 mm na height bigla ng road clearance. Tapos, another trademark ni GT, a lot of people are always saying bakit hindi kayo naging internal routing. For the simple reason na gusto nila yung bikes ni GT 100% serviceable. Kahit sinong mechanic, kahit saang bike shop mo dalhin, kaya nilang galawin yan. Hindi lang sinasabi, maganda lang itingnan yung internal routing, pero hindi sasabihin sa inyo ng mga mekaniko talaga, ang hirap galawin ng bike niya. Hirap ayusin. Ang hirap ayusin ng bike niya. So, what they did, nag-invent sila ng patented groove tube. So, from the side profile, from the bottom, makikita nyo malinis yung bike. Pero from this angle, makikita nyo na maayos, naka-align yung mga cable routing niya. Tapos external pa rin, madaling gamitin, madaling galawin ng mga mechanic. Madaling i-maintain at i-service.
So from the pro bike, yon may mga takedown level tayo, expert. Tapos meron din tayo ng mga alloy version na. Okay, so lipat naman tayo din dito. So far may questions kayo? So ito yung alloy version ng Force. Isang Elite, tapos isang Pop. Ito yung entry level ng Force. You get the same geometry, different material lang, tsaka different moveset. Tapos ngayon, for the first time, lahat ng full suspension and hardtail bikes ni GP lumipat na sa SRAM from Shimano. Nabasa ko somewhere sa Facebook, SRAM daw. Shram. Ang ganda ng Shram mo ah. Oh. Yeah, thanks man. Ganda ng sus mo. Shram. Oh. Ako dati Shram lang, pero nakita ko sa sige, di Shram. Shram, kung Shram. So, tapos sensor, totally new from the ground up din. First time nagkaroon na ng carbon version yung sensor. Si Sensor, ito yung tinatawag daw ni GP na Swiss Army of the bike, of the mountain bikes. So pwede mo siyang i-all mountain, pwede mo siyang i-enduro, yun yung ride. Pwede mo siyang i-cross country. Kaya yun yung tinatawag nila Swiss Army of the full suspension line. Whereas si Force at saka si Sanction, all mountain and enduro sila. Si Sanction, ito yung former pro bike na ginamit ng GT for the start of 2018 until half of 2018. Ito yung gamit na lang Sanction. Ito yung pro. Ito yung pro colorway. Pero nung nilabas na nila yung nakita nyo sa video na kamark na prototype, ang astig doon, kung nasusundan nyo sa pink bike, ginamit na siya ni Wayne Masters at ni Martin Mays, pero unbranded, tapos nakalagay lang sa gilid prototype. All black yung bike, tapos nakaprint lang sa rear triangle prototype 1, prototype 2. Tapos yun, naglabas sila ng mga sneak peek na pictures doon. So, nung nilabas, nung na-approve na, nung rider approved na yung mga bikes, yun, nilabas na nga nila last quarter of 2018, lumipat na sila lahat dun sa bagong Force. Yun na yung mga pinapanalo. Magkakaroon din si GT ng 2019 Force, which is nag-podium din siya. So, konting trivia lang dun sa GT Force na carbon. Dumating yung bike kay Martin Mays the night before ng race. Sinabi ni GT, hindi mo kailangan gamitin na kasi hindi mo pa na-ride. Ginamit niya, nag-champion siya the next day. So race proven din yung GT4. Sobrang, it was a really good year for the GT Factory Racing dun sa circuit ng Enduro World Series. Consistent sila sa top 3 palagi every time they race. Okay, so moving dito, si Zaskar, color update lang siya. Lumipat na rin from Shimano to SRAM. So si Zaskar still carries the triple triangle trademark ni GT. Isa sa mga favorite na trivia ko kay Zaskar is this is the only frame in mountain bike history na nanalo sa free ride, nanalo sa downhill, nanalo sa cross country. No other bike brand has ever done it with only using one frame. Grand slam. So, si ano yun? Si Hans Ray yung gumawa na. Eh, si Hans Ray, wala naman yung naatrasan yun. At the time na talagang nung heydays niya. Meron pa rin, sir, Zaskar Alloy? Meron. Ito yung Zaskar Alloy available in 27.5 and 29. Tapos ito yung carbon version. Same po, boost na rin siya. Mga boost types na rin. Pwede din siya? Oo. At yung carbon, ito yung mo. Ayun. Oo nga. Katokin mo, katokin mo. Katok! Iba. Iba. Balado talaga ito. Color update si Sanchez for 2019. Wala? Wala pa. Wala pa so far. Kasi fairly new pa rin yung frame nila. So, and wala, it performed really well. So, wala pa silang naisip na baguhin for this time. Force is 150. Endurance. Long ride, endurance riding.
Yun naman talaga yung briefing din nila with the road bike. Gusto nila komportable yung rider as long as he can. Anong difference ng GTR? Yung components dito sa mga... Alin sir, sorry? Ito, strong na rin ba? Strong. Hindi, ano, Shimano FSA pa rin siya. So, so yung... Sorry, ano yung question? Anong difference? Kasi, okay. So, si Grade, wala silang binago kay Grade kasi ever since lumabas sila ng 2016, nanalo ng best debut sa gravel bike, wala pa rin silang binago hanggang ngayon. Ang difference niya sa geometry, it's a little bit higher for ground clearance, tapos ano, able to accept wider tires din siya. Pero kung sinusundan nyo rin yung mga post ni GCN, very slowly and surely, yung line between road and gravel nagiging blurred and blurred na. For, yun nga, ito, 28C, never have I imagined na road bike maglalabas ng 28C out of the box. Slowly, yung UCI rules kasi nagde-bend na rin sila. Pero yun mo, yung pag-alaw nila sa disc brakes came in 2 years early bago sila mag-approve, nilabas na nila. O sige, okay na disc brakes, allowed na. Sir, may question. Para saan ba ito? Yung ano, sa loob. Hindi, pag buksan natin. Pag kailangan mo mag-release, may exit dyan. Hindi pa ito. Susi. Ayan lang. Galing na. Kala ko pang ano yung speaker, yung sa headphone. Hindi, yung ano mo, yung hydration pwede. Hydration, pwede rin yung gusto. Isang buhay yung blood. 2 liter ba yan? 2 liter? Papunta rito. Baka lang yung sumaan mo. Inaupuan mo eh. Kasi hindi susubo. Lusot dun. Tara lang kasi. Sige ko, dito na. Ako may horrible experience. Yung isang mga pinakamasaglap kong same plan sa BMX. Siyempre, humps lang ang rampahan dati. Wala naman mga bike na yun. Isang beses, bike lang ako pababa. Sabi, meron trick yung mga kapitbahay ko na never kong magawa. Nag-rumarampa sila tapos may skateboard nilalampasan nila. Never, ako lang yung hindi nakakagawa. So sabi ko, itong araw na to, ito na yun, malalampasan ko na yung skateboard na to. So, tinayo ko yung board, buwelo ako. Tapos pag buwelo ko, lumampas. Sabi ko, pero andun yung tinidor tsaka yung gulong. Umalas yung headset, grabe. Oo, so pag bagsak ko, bagsak dito, ubos yung balat ng dibdib ko. Nakasando lang ako, no? Siyempre bata, naglalaro ka lang. Hindi pa uso na yung ano, no? Brazilian wax na, sir. Oo. After no, nauso na. Nauso na. After no, nauso na. Tapos yung, hindi pa, doon nauso din yung term na, ang tawag ko dyan, Tosino. Oo. Oh. Tosino, ang tawag dyan. Bibigyan ka ng Tosino. Wheel. Bibigyan ng Tosino. Perkide. May murder sa akin na nag-post ako dati na yun. Ito. Alay sa iyo, mga BMX. Alay lang. Naglalabas pa rin ba kayo ng chromoly or steel na version ni, ano, ni BMX? Meron din, pero feeling namin baka hindi pa ready yung Philippines mag-umasto sa 30,000 na mountain bike. Eh. So, lahat to under 20,000 yung mga BMX pala sa Rio. Sa BMX. Puro Chinese na yata kalabang mga BMX. Puro? Puro mga Chinese na yung po sa... Kumbaga parang Walmart bike sa ibang
binanap kayo dito. Sino ba? Mike, Joji, and Sandal. Sila yung makita nyo dito sa shop na to. So, kung hindi naman nyo makita, punta na kayo dito. RD Cycle is located at Unit 3 SRK Building, Acropolis Subdivision, E. Rodriguez, Libis, Quezon City. At you can call 736943. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, paalam!